Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastaritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat, ipagkasalitaan ni Tani nga napaluan, utang. Dear Manong Nemi, adda mini grocery mi Manong Nemi. Mini grocery ngem no arigem ket kumpleto kami. Nanaruna ka nagiti commodities segnan iti kasapulan ta ginaldaw. Bagas, makasida, pagluto, kenda dumapay. Segnan pa iti agri, at dapat tagila kami. Ken, agpapautang kami pa'y manong. Kaya lang, diyak kumakayat dito nga negosyo at agpautang ng runa, ket ada interest na. Ngayon ko na ti asawa ko anong naming nga dahi tangalod ti sami pagkinaawatan. Anong sarbi ng harug negosyo ka ngagpautang? No saan mo ikant interes? Di ka palag mauyo nga rod mat. Kunana. Ngayon alawan. Agpautang ta nga da interest na ng basit lang. 1%. Na! Agbagtid ka nga tawad din si kadanin no bagang 1%. Narigat pa ito kunada nga 5%. Dagiti nito pa'y Bombay. 5-6. 20%. Tabumbay ka nga ron. Sweetheart. Dito namin timadaking ka eh. Dito ako malangorot ang negosyon. Tapos nilikasta kita pangusaran tangor ti kwartata. Kakaiso na adapuan ng tangag negosyo. Manaksin nga mapunpun nulat na ito yung mini grocery ta. Kat siyempre, ada pa'y kwarta nga pagpulpuligusan ta nga ipautang ta. Hindi mo unay kadwant interest na. Tapos nulikas na katsang matang marigatan na kita kwa umutang. Nung umutang da, ada purpose na. Nukas pag ganito umutang da lang, ngawang pa'y namnamain da matapagbayad da, dito takila problema. Data Manong Nemi ti masansando ka nga pagkasuswikan mi. Ti sami pagkinaawatan kini Edna. O mati sa bali Manong Nemi pamataudan mi no saan nga dito negosyo mi sa bagay. Ada madigrigundaw nga magagetak Manong Nemi. Mapanak madagtrabaho. When sumrekak di konstruksyon. No payamukon Manong Nemi nagpalitada may saak nga taunada nga masun. Kunana nga rod kanya ket. Dani, nagagat ka launay. Nagpintas lang rod din tinegosyo ng agasawa sa duduto at anak yo. Adada pa lang ti high school. O madakil magganan siya paggastusan yo. Sa kapalag construction. Ti ayat mo ba lang masemsemento. Di mo tulungan latan di asamang magbanta ti mini grocery. Adamit kadkadwami sa dya eh. Alangan met nga saan ka mga mangalat kadwami. At dadua nga lalaki kadwami, naruna na kita agbagkat kada kita bagas nga mailako kami deliver,
Ken duwamat nga babae, nga puro kabagyam. Una, puro kabagyak. Tawamot kabagyan ni Edna nga asawam dito, tanay ikamang la dito. Kaya na gito may agut-utang ka na kayo, puro kabagyan nyo. Sa dino ko mga utangam no sa mga kabagyan. Unang adamat agkuna, paring dani, nga napiyapay na gini sa mga kabagyan, tanasyat na. Nga madumad na kita kabagyan, nasaan nga nasyat. Pero tulos buenos ko naman pare. Nasyak, baliktad. Ad-adda nga tulungak, na gini kabagyan. Ano na maiklaki ang kasapulan da. Husto timbagak mano. No siya klagid dito nakabantay, iti mini grocery mi, manunemi, nang runa no talagang amok nga kasapulan nga unay nga umutang wano ang kasapulan la unay titulong ti kabagyan. Tulunga. Ken oresan ko kabagyan. No lagi dito na singid kanya. Kas keniloida manong nemi. Iti na minsan nga imay dito mini grocery. Manong Dani. Ay, sige kayo Loida. Kumusta? Manong, pautang kaman ti bagas. Kinasaritak na ti ba isa kakadwayo, kasaritam ni Uncle Danny ko na natin ba ka na kam. Una, sino kumati sa maling kasarita. Kasarita yun sa nga siyak, da kaming agasawa, nungutang kayo. Manututang mga bagas. Isang kaban mulatan 50 kilos ko na kuma. Dati isang kaban kat 60 kilos Yung maon samat na isa ako nga 60. Una, 5, 10, 25, ken 50, di kita na isa ko. Medyo 50 kilos kumalatan. Mang Dani, bayad nagtunin-tunog sweldo ni lakay ko. Ito na pa nagsweldo na. Binuwalan na kami na Ada iso na sa December nando. Idyan nga ng destino. Di kahit na sawin makabulan. Wala ta, apa na nga rod. Kada gabataon ni batin ha, kada awang bagas mi, umutang dito Si dahin nyo nga Ala, anda ba lang nagyamat yung refrigerator mi? Kumusta nga nagtatalong anak mo? Nasiyat naman. Nalalayang dahin tao eskwela. Dada ba lang elementarya? Binaon ko manong name ni Buyet. Buyet! Angkel! Ora ka sa dagbat di balay da, Loida. Magkatimlatan. Ikurong-kurong ko na, Angkel. Nalalis to. Wala nga, exercise mo matin nagkastar pa di gasolina. Alawin ko Angkel. I-deliver ko latan. O sige nga ron, Loida. Surutan na kalatan ni Buyet. Nagyaman na ka, Mang Dani. Nakasaysayat ka. No addaak kat siyak tagbantay nga talaga manon nimi Jack manam mo. Daira namat nga umay di kabagyak. Uncle. Muta ka mong pelain di kwayo. Anang akwa? Noodles. Pamigat mi ko ma. Talong noodles. Pansit kanton. Pamigat kahit kanton. Yun ay noodles. Katarigat na kita. Doon kita preservative na. Di ka bilag natin. Iso nga rin nga alam. Timarong ka sa amikan ti noodles. Yan nga rin. Opo. Noodles pa. Utangin nyo. Alam na, Uncle. Kadawan tinaranalang ang kwarta ni Nanang. Sige, kung natakitak na listaan. Baka nung at adut-utang yun, ha? Agsasarno manong namin di kakabagyak. Kada palawlawan ngam ngamin di kabagyak. Nagiti umay umutang. Hindi masakalan nak manong namin ti asawak. Nagsasarno di kabagyak ngayon maya. Kaya gusto mo na tayo da. Kaya nabi nga rin notebook and bullpen di igamam. Imbes ko mga ada ikabil mo yung ta-counter. Imutang da. Jesus! Dahil iti madikang ka, Dani. Sasapoya. Damag kong inikam, pinautangam ka nun dahil nga Loida. Iti sa kaban nga bagas. Ito na kanot pa nagbayad na. Makabulan.
Awan intid mo nga interest na. Sabi ko, mapa-interesan pa lang. Kadamot ka ng chef sa jay. Ay, susapo yan. Malugi talahin doon kasi mong paspasamak. Sige. Ingga lang ang konstruksyon nga ro din. Ano? Anong konstruksyon nga ba? Katuwain. Napiyapay doon ang konstruksyon. Tada sweldo. Takil mga rod. Mano sweldo mo yan, ti perde mo? 700. O makita, 776. Mano rin yan. Ti makalawas mo. Ngayon no sikat agbanta dito mini grocery. No sikat agbaling nga kaherat toy. Logi. Gamot ado nga amang na kita utang. Ngayon ti agbayad. Paunay ka mo ten. Lakay. Manong name dahil launay ti paggidyatan mi ti asawak. Hangka magnamalogi ah. Diyak matagpuutang ti ato. Dadya lang ti kaaduan. Di sa nga kaban inutang ni Lloyda. Naging ka manong name kinsenas. Hindi umasadag kanya ni Lloyda. Ana, nagbayad kan? Ngayon, ito nga ti problema. Tadi pa nagpawid di asawak, manong Dani. Adamat irap-rapin ko nga trabaho ang sana tama ka anay. No saan nga gipaw iti asawa, kino makabulan kami ti solduda eh. Di kat gulpin to kuma. Ada nga rot utangan manin. Awan. Ngam kasalita mo laing ani manang Edna ta dinakpela pilipilitan nga agbayad. Enya ket mo son, umay na kasing ren. Kutuin. Umay na pa danunen ti. Ay andi ket kakaduwa nga ag-prum-prum mo. Ano? Uy, nadagarot pag sa pula ka nagprumpro mo na pila nga damaganan siya gastusan mi nga inal daw kini pagbalon na talungan nako. Agasam ta. Magamlangin ta. Hoy Loda, imbag na nadanong ka to'y. Kunana. Abay manang ko na ka. Utang mo. Isa nga kaman nga makas. Agbayad kan. Nabi ko mamat na napintas. Di pa nakisarita ni Manang Edna Manong. So nga, kasalitam ko nga saan kas jay. Yan tangi si kamat tinakautangag. Si kamat pagbayadak mo lang. Makabulan. At dapat 15 days. Kahit tapay nga may kakanya. Kasalitam ko Ganang di ko na awan pagbayad mo. Umutang ka ti pagbayad ko. So nga umutang ka kanya. Namamayat manin Tapos no awanin ti utang ko kiniya, Manang Edna, ket siya lang tinakautangak. Al naman, oh. Ang pagkatawa ka, katawa nga ron. Ang pagbayad mo kapag sigarin na kaniya. Bakit ko? Maskin nga umutang ka tapos na pagbayad mo. Ket siya pa tinakautangam. O sige, no problem. Kakaiso na nga dandagan ti wallet ko. Dadya bayad ti sa nga 50 kilos nga bagas. Ito pa, utang ko kin ka, tapno ibayad mo, kinibagat ko. Ti makadakas manong nemi na amuan ti asawak ti amin. Agsarita pan kiti nalapat, Dani, ha? Ano man ito problema maya? Kat na, apa kasi tinaramid mo? Ay, naramid ko. Di ka maawatan. Ano nga tinaramid ko? Nga di mo maawatan. Apay pinautangam ni Lloyda iti kwarta. Namuam? Namuak. Sino ta kamuam? Hamon nga sa lutsudin pa sa sino ta kamuak. Apay katawa ka? Ako mati sa bahay nga nakaamon. Saan nga nagiti kakaduwak dito Kahit hanggang gapot na kabagyam nagiti kadkaduwatan dito mining kurasari. Kahit saan dakon nga kanunungan. Sino ka nakwada? Sama na sa lusudan ng sino ka nakwada? Nagloko na. Gapot man di tinaramid mo. Apin man di ko pilitan namin di taong agbayad kita pa'y pagbayad na. Intun pa lang makabula at katapusan di pa nagpawit nila kay na. Api pilitan namin. Dikat kapilitan ngay may ka. Tapos sikat pa tangan namit lang. Kawan na. Dan samat relasyon nyo. Ano ta ko nam?
Nalawag ba't nangig mo Gabo ka dita. Mail-iliw ni Lloyd Gabo ta adayot pag-ubraan nila kay na. Kat napinpintas ni Lloyd ang emisyak. Ububing emisyak. Ha? Ibaga mo na. Ipatawat kan keng kuana. Awan day tayo ti panunot ko, Edna, pangasim. Saan mo ko mapadaklin at daman tumaod na problema? Siguro ti problema kay. Tikat pa naggidyat ako nakmanin. Napi ko man no kabagyam ni Lloyd Dito pagkatapak Nasaysayat pa yun, napimpinas pa yun, panangilangan mo, uno panagpautang mo, sa mo kabagyan. No, kabagyan, okay lang. Ngayon sa mo nga kabagyan ni Lloyd Ngayon ito, tagapo na no, api agata pa nga ada relasyon nyo. Babae mo na. Edna, pangasim. Saan ka kumagatap ti kasta? Ni ka anuman kat awan ti dakas nga panggip ko. Itar aramidek nga panagpapautang ko kada kita kasapulan. Saan ko nga pautangan tayo tao no saan nakasapulan nga talaga? Nga awan interes na. Okay. Agpautang ka kada kita kabagyam. Kada sinuman. Basta da interes na. Kasi taramin Ang nabali basta ang magnaji puunan, ti pangalalak ti papautang ko, bukod ko mata kwarta. Oray pa'y, dita pagkunak nga babaim di dyan Lloyd At nasan ka kumanga, mangparparnuay, iti ba nagapagpungtutak. Tamangan na matumpa ka. Hanat ako nam? Nalawag man nga nangin mo. Saan ka kumanga mangparparnuay ti rason tapno rumasok tipong tutko kat matungpa ka. Di ka kayat nga tungpa na. Ngayon mapilitanak, no sang mo pa ilang isarding ti bagbagam. Awan ti mating relasyon mi kini Lloyd Nagbalinak lang na siya. Hagsipot tatagang kasapulan na. Saan ka nang saupay? Tanog sa ukapay. Tungpaing kan. Di pagpintasan naman o namikit sa anin nga nagtimag pa iti asawa. Nasakit para kanyak manong nami. No agatap ti asawa. Ilinto tawo matidakas nga rantak. Na siya tiraramide. Manong nami. Sa aring nga naulit pa iti nyaman nga mading panaghatap ti asawa. Ba nagapagyam niya anak Tana nga rod. Awanin ti rimsoa nga riribok. Naging ka manong naming nga dimtengen ti umay panagbayad ni Lloyd Manong Dani, ito yung ti utang ko. Apay nagpawitan ni Kadyo, na asawa? Nagpawitan. Nagpawid lang sa nga nagawid. Ang nagawid Supet na pagpletek ko na. Sa may sa pati Domingo kita overtime Dakil nga minadya na kontrata Dakila building. Among maten, construction worker raing tasawag. Hamulalaingin ti construction worker, gapot ka stock mo Ayaw na niya. Anong Dani, andano ko pagkurkurangam pagpangasim tagpaot ng kalata. Naman pa apapain na kansa ni baka mo. Agad atap pa gaya Agad atap na niya. Nga babae ka kano. Ha? Hala? Delikado kayong nasa sidgan ka. Ang mga may nagpanggatan ni Manang Edna. Numuna nasiyat kanya ti tao kat nakarinyo madbanlaw ko nga ron sorry kuya. Sorry ngam galad ko hamin dito No ada pa karagsak ng pagyamanak. Arig no arakop mo iso na. Diyak amo, takastakan talaga. No ada kidawakit patganak, nagtakkalawar nga pagyamanak. Nga no mabalin,
Ngimik katimdetet at ipanunot mo, Lord. Dakas na ita. Awan mo dakas nga panunot ko. Di ko nalailo ak, nakarinyo ak, kapasat itiragsak ko nga panagyaman, iti tao nga na siya. Sige, tapno awan tirumso nga problema. Hanggang doon may umututan kanya. Sa dinukong oras di pag-utangak, at si kamo tinalakang umutang. Yung kumaman nga midi, na yun naman kidi, ay pautangan man kidi manin. Ano? Kabay-bayad mo lang? Umutang ka manin? Uri da interes nahan. Kasi di pa naging interes ni Manang Edna. Amok man kahit. Pasare 15% pa iti alain na. Ano? Sino papautangan at kasta? Basta, madamdamag ko. Di ba? Tulag yun lang 10%. Kahit mabaling ko nga pa, kahit 5%. Ngayon pilit yung 10%. Dapi 15. Pasari damag ko nga 25. Tultulada ng Tibumbay. Di ba? Dito po na no apeng nga. Kanayon nga si katagbante dito eh. Kadisuna, isap-sapul na kanagiti kwartayo, kipuunan nyo, tapno, sino tagutang. Nagatutsuki na tiyandaan. Adan sapay para kolektanan. Inaldang kolekta. Kit dadya ka no, kasla bumbay ka no, panagpautang na. Ay, manong, Dani, hamong pagarupan ko pang padpadaks ko kini bakit mo dito man. Ibagbagak lang. Ibagbagak lang damag ko. Kaya doon nagit yung mga ipanagnig ka talaga. Mas asyanak ka na ko na talagang ipitin na pa yun no, handa makapagbayad. Adubat kami hindi kita adatat yandaan nga kahit dalang agtuloy dyan negosyo da nang mabalin ka tahang nga maksay dyan po nun no, maksay. Siyempre, no ato paggastusan makaot mo ti punam kat gabutaon pa punamon umutang ka. Dadati parparit ko ti asawa ke. Iparparit mo nga. Orag pa utang. Basta lakid na lagaan. Saan nga pilitin nga agbayad yan? Nakautang no talaga akong pagbayad na. Mangmangit ko pa kiti nga dinanto kayo at kano nga pautangan ida. Di kano nga latang pautangan na kada kita namnamahan nga makabayad. Wala. Dada kami tinakairuaman ti asawa ka negosyo eh. Amam ganing awang pulos knowledge ko ti business. Construction worker lang kami eh. Isuna na amamok isuna idin. Hindi tagpapautangan. Kadi, kinabod nunan tinagam-amam kita kabilitan ng imbutang kang kuana. E diyan matang kapata nagkursunada kang kuana, inaram ko. Kapata ba't patagnak mat, gasawa kami. Hindi. Naging gawin put up mo dati nga negosyo, kanin tuloy na ti business na nagpapautang. Wala. Ano di ko namin tayo? Pagpuunak lang ko para iti negosyo. Negosyo mi. Promo? Adamat mga min taga-digod daway nga ko ay saada nga hindi kahit ko sa wanitayin. Handa mang iti ado nga supply digito'y aking produkto karagiti promo may nus saan no awan ti punan mi. At ito da ngayon basit lang. Ito da nga awan ibayad mi ngayon basit lang. Di kahit ko kumakit saan nga masayang ti panagtignay mi. Hang masayang na panangarakilami ti jeep nga pagluganan mi nga mapanagisursur. Kahit ko lang tulungan kami ti asawa nga mo nang italo na kita anak mi. Kaskasara kampay laeng nagado nga bil. Kahit ko man nga masenso ti biyak mi. So ngaon sa bali nga sitgak no saan nga si kamano. Uri interesa
Halakit mo nga takil, no 5% siguro kabayla. Manot kayat mong utangin. 50,000. O, samot kwarta ka kasta. Ala naman nung, please, kinsenas pa nagbayad ko, inutak. Please, kuya. Ulan Nagrigat kami nintasan nga mangpadgan. Nang runa ka nagpagpakaasi ka. Ngemsa mo nga ipagbaga na ito, ya. Kanian na. Apoy ko mang ibaga. Di ka ito aggarapatani. Di adada nga pagimunan na. Numan pa'y awang mati. Anyaman nga mading nga relasyon ta. Amok kami nga nalaw kahit ipanagpuspusom. Sige. Pautang kahit 50,000. Oh, magyaman ako manong. Magyaman ako. Thank you. Di ka umarako pa kasta. Ang mga andada nga, numuna kat, andada nga di kakadwak dito, ori ka bagyak kat, ispiyada. Babaamlat tayo da. Inikak nga rod, manong nemi di 50,000 pesos ni Loida. Kamok kat saan nga maamuan ti asawak ti amin. Ngayon naamuan naman, no? Paunay kamitin. Dahil ito ko na mga on relasyon nyo. Agasem, idi kat sa nga kaban lang nga bagas, timpautang mo. Idi pinitit nga ang bayad, imutang king ka, ti kwarta nga pagbayad na kanya. Ika, 50,000 timpautang mo king kuwana. Nagaskas daw ka di. Isot negosyo ta saan ka di. Unang maon interest na. Sa mesa, saan nga gapoy ti puunan ta. Dito ako mahorot sa mo pagririyan. Tanagapoy di bukod ko a kwarta. Da bukod mo a kwarta? Sa gadi ka ti kwarta kong uwang, kaitid mo kanyak? Amumat ka na urnungat. Amumat ka na imotak. Ay, na imotak. Niinotak. Kadada na urnung ko. Hamatanas kan nga, itad ko amin kang kakit, isweldok na konstruksyonak. Dada matitulag saan ka di? Kaskan ka. Malagsi di puunan ta. Iti negosyo ta. Bini grocery ta. Kanti yung pagpapautang mo. At damat isang sirit mga bukod mo akwartahan ka di. Baka siya pagidit ang dadang agatap. Nga dalalaki mo. Ha! Babayin ka man, Dani. Hindi nito ta sikat tinakalawlawag. Dapat kita ka. Dito'y. Naginarakop kayo kini Loida. Sino din ang samo nga salud-sudan pa sa sinot ng picture kada kayo? Nagloko na giti kakadwad to yan. Hoy! Umay ka dito! Oy, saan ka nagsalakan pa? Awan ka na kwada. Kabagyam ida. Isaksakid na nga. Ngim adda, tinantandanak nga dalang ti asidag nga mangsisiim ka na kayo. Dito ti kunam nga awan relasyon nyo. Gapot iragsak lang ni Loida kit na paarakop kanyak. Nakitam ka dito ladawan? Ina ito picture na binalas ko? Ito ito nakangato di iba? Yung diyak kaya tinaramid mo. Diyak kaya tinaramid mo. Awan tintakis kinaramid ko. Kahit ko lang at tulungan, diyak kasapunan ti tolong. Kaya't namat nagnegosyo. Hanamat nga dawatin na. Bayatan namat. Ngawan interest na. Ure awan interest na. Umanayin nga interest na kanyak. Itinalaos karaksak ng agyaman. Nga ore na mapaarakop na sumarten kan. Sumarten ka na. Nusang ka pala sumarten. Tungpain na kasta. Tatangsit ka. Tao rin man pagsinata. Adadut kwarta kim sika. Manong nemi ka po iti dayta nga napasamak ti Cold War mi iti asawa. Awang kanon ti bibiyang na kanyak. Awang kanumatin ti bibiyang ko kenkwana. Yan tangin ti puunan na ti agpautang manong nemi ket kukwana. Awang kanot ni tipon kanyak manong nemi nga kwartak iti pagpupunan ng agpapautang.
Ngayon ti puunan mi manong na ti mini grocery ket iso. Anda kanulaeng. Iso nga saan ko kanong nga bibiyangan pa. Iti pa nagpapautang na. Naging ka manong naming iti may isang aldaw at dakam ngagpadpada kini Edna dito'y mini grocery. Iti adag sardeng nga napintas sa kotse. Kaya nagdidimsaag nga napintas a babae manong. Imasidag kanya. Hi! Good morning, Mr. Pogi. Dani tanagan ko, ma'am. Dani. Nasi ka ni Dani. Sikat asawa ni Edna. Shit, asawa ni Edna. Ama mo ti asawa? Ama mo ka muna. Gayam kami. Customer nak. Anda iso na? Anda. Mabilang tawagan. Edna. Na makasabol ka. Hoy! Si kagayang friend. Chanda. Amo mo no ka sa pulak, friend. Kwarta? Ididid ko man kang interest na. Urek bali nga 20%. Bato kaglata. Okay. Munot na utangin ita. 100,000. Kano pa ng bayad mo? Kalpasan lang di makabulan. Agbalin to no 120,000. Di ba? Ada 20,000 interest na. Dadaman ko na kang ka. Chanta. Okay. Edad ko kang ka. Gamuta. Suki ka. Alisto kang agbaybayad. Na matangak manon na iti panangyawat ti asawak to 100,000. Sige. Nangarotan. Okay, Chanda. After, amaan, may katok bayadan. Sure. Baka kahit no ako pa makabulan, bayadan kan. With interest. Kastaman ti ko na. Ngayon gwapo ti asawa ma. Ha? Awan chicks na. Awan. Adalang papautangan naman ito. Hindi makapanawan di agchanda manunin. Nasingid kayo Nasingid kami, gabota talaga nga. Najay. Imagine, gusto di ko no anda kwartanan. Ito nga dago sa umpay makabulan. With 20% interest. Di mo unay. Among kani nga, ada iti Biblia da ita. Ngano, nalabas unay. Ititid mo interest. O nakidaw mga interest na yaman nga, pabupulod mo. Takis na ita. Amang ano niya. Hindi nito nagdakkelin. Dumakdakkel. Tipo na. Bahala ka. Kumusta amat ni Lloydam? Kalot na di pa nagbayad na. Yung may naintindihan. 15,000. Hindi lang kalman. Kita magbayad pa. Inutin na. Nga pa interest na. Ganyan nga rin akit. Siyempre, hanap at may ganansya nga dagos. Malakip ko man. Ada negosyo da dyan Chanda? Ada kano? Ay, kano? Nagpapautang ka nga, di mo amo na sa dinong pag-ipanan na. Ano pa ibibigyan ko na sa dinong pag-ipanan na tinaskan kit agbayad with the interest. Manong naming kalpasan ti makabulan. Yakman amon, no, sa din pagkitkitaan da Chanda kini Edna. No awan dito ni Edna, siguro kita tayo tiruaro. Tsaka mo, no, bayad dun saan. Ngayon ni Lloyd na manong naming timay. Kuya, abay, umay kang bayad, umay ka umutang. Mabalin nga ka, ikumpleto ng bayadan. Sa ako may lautangan. Di sa mo lautangan na baybayadan din. Haan, kastoy.
Ada 15,000 nga, inrugi ko, di ba? 35,000 pa eh. Bayadak amin, bayadak ada 35,000 ko to. Ito ko keng ka, ngayon pa utang man iti another 50. Nakaw, may ganun. Wala na manong, please. O rakit may mahit natin negosyo. Ito no, after 15 days, igulpek ton nga itad kang ka. Ano naman tinegosyo nga talaga? At ang harap ibang promote mi nga products nga patak. Patak unay ka na kiti anda iti awaway. Dito di ka po nang sa mesa. Alis tumit nga agbayad di kito eh. Alis tumit nga masingir di kito eh. Ada ka di matla may tulog kang katinegosyo? Ada. Namuna kat na-terminate ni Claudio. Hana? Kinabod nun na kadwa kita ni Claudio iti iti negosyo. No, at ako mapedagdag kalapunan, napindas ko ha. Tasal lang may masa nga jeep, iti agwaras. Sala naman, no? Please. Sige. Ihawat mo lang kanyak di 35,000 na. Sa akong to, na yun, iti 15, kat itid kumadlaking ka. When after 15 days, bayarak to amin na yun. Di ba kasdawak kat no kasano umaamuan ti asawak? Nagbayad, kinumpleto na sa naman lang inutang. Kanya klase deta. Kat si kangay. Kata ka naman pinasati pa pamayak. Agin interes. Yung sigay. Man na siguro ti interes na. Numakitam ni Lloyd. Nang runa no umisem. Kit nasam itiisem na. Nga kurang na lang nga malam di kiti bibig na. Nagtultuloy manong nemi ti mading nga imun ti asawa. Sa bagay, sang kumat ka di mapalaw isuna. At malapdan kumalata nga parag-imun na. No, saan ko na pagpagustuhan ni Lloyda? Ngayon talaga nga, pa-check manong. Nga napintas ti pangar-aramatan na ti kwatak. Kat siyempre, nagkaluon na pakaragsakat, no mapaduras kumat ti negosyo na, babayad ti panagpuunan na, nga pinautangan. Naging kang iti may sangal daw manon nemi nakiktutak iti manalba agtiri daw ti balay. Hindi ta nakasera kami iti mini grocery ket ti maya kundi ti balay na tinulungak diti anak ko ti assignment da. Dimteng ti asawa ka napudot ti ulo na. Abay na problema. Kapikas talaga nga ti pungtot mo. Ada ka ti problema, Edna? Namunat umagas-angas ka, lolo, baka tumaot sakit pusom. Agdal na ka kuma, mambiglang tayo ilang katidanom. Madanagan nak manong nemit na nagdadagsan ti angas ti asawa. Kasi lang maatake. O, doon uminom ka. Palag-alim lang tiriknam. Laglagi pa, ma. Nalaos nga pungtot, nalaos nga luksaw, nalaos nga sakit, nga marikiriknam. Dagos kong pumataod dahil at sakit. Baka biglang sakit na pusom. Baka biglang rumasok ti daran kung umato. Ano kami tinapasamak? Ano kami tinapasamak? Api nga sanggang timag? Tapo na yun. Sige. Kung saan mo kahit nga baga, dalatakin ka. Ti animal nga tiyanda. Di gayem mo, nga papautangan. With the 20% interest. Nga napintas, nga customer ko na. Ano problema ka ni tiyanda? Ilim-ilim mga anak mo tin. Ano? Nakapimpintas. Hindi namin anduagon tao ngay mutang kaniyak. Tagasam tao pa yung makabulan, ipulang nan with the interest. Yung kalpasan ti 15 days, umutang. No kasanot, damo na nga utang, times 2 utangin na. Naging ka nga,
Naturadak na nang pautang kay kuha na ti 1 million. Di awan po naman. Nakautang akpay. Tapno aga maanay ko nga 1 million. Na-imagine that 1 million. Ti interest na 200,000. Yung dilakmatin. Di mo ito nagpagpakita kanya. Awang matin iti pagkasaraan na. Pangususaran na ngamin. Di kasi kadakgal na kwarta. Anat negosyo na. Sugal. Agsugsugal. Agkaskasino. O Reno, hindi pautang mo ti 1 million. Ada ka di kasuratan. Awan na tagtal-talekak ngarod kan kuha na. 100,000, 200,000, 500,000, 700,000, 800,000, nagigang 1 million. Awanin ti po anak di negosyo. Nagpapautang. No saan nga agbayad na dyan nga tiyanda. Alagat na barbarang agsublin dumit lang makabulan itan. Nasurok pa yan. Kiti damag ko naabak ka no. Ngawang pulos ti kwartana. Nga nakaadugahayam digit imang kamkamat kang kuhana. Gamot na nalaing nga umutang. Adaman tapita sa kotsena. Upahan na lang na di kotsena. Anak kotsena jay. Upahan na kano lang. Awanin ti paunak. Kinapudno na. Nagsardangan di kiti babasit nga umut-utang kanyan. Intultuloy ko lang tinagpautang babay lang kinitsandang inanan naman nga namin pinsan di kwartag. Awanin. Kaya sinutakin basol. Kung nakang kaidi, nga orag pautang ka, basit lang interes. Nagdakil diba nag-interes mo kinitsanda? Ginundawayan naman. Inida mo na pinta sa customer mo. Siguro kang kanayon ng mga babak hindi. Ida nga rin tati makilan ti utang na nabagsak, naatiw. Naatiw ka man din. Ewanin ti po unak pa yung po utang, isarding mo tagpautang. Dito talatang mini grocery. Kano dagung umutang. Pautangan tayo da without interest. Basta lagi sa ang nga dakkel. Sa nga kwarta't utangan da, yung kita gilako tayo. Kasi nga nga rin tagpapautang kiniloy da, data ka manin. Nakabayad ba tanggat? Nabayagan. Nasaan nga ba utang? Sa pulik na dyan nga tiyanda, sana ka mampukahon tinamnama. Nunaskin, pawanted ko kat aramid, kisaklang ko. Ano pang isaklang, ang kuha na awan pa ipulos di singkapirgis nga papel nga nagpinirmaan nyo. Dangor ebidensya. Unang imahur latan ti 1 million pesos. Iyaw awan na kang amin ti kwarta. No ag-interest ka launin ti kwarta. Apay nga dakkel ti patagpa-interest mo. Kaya't mo ti maadan ti aduha kwarta, di ba? Pangusaram ti aduha kwarta, kadududwat anak ta. Sa dapat na ito mini grocery ta. Gusto na na. Saan mo nasaksakitan? Yan tangay. Dadya 1 million no ararigam kita isut interest ti kwartam. Dadya interest nga ginamgam mo, nagpukawan. Na interest di po nak nga roden, di po na mga dato yan. Mini store ta, mini grocery ta. Basta lahat na malipatak ti kasjay.
Sige. Agsaksakit lang tangarod ta puso mo. Panakadusam. Saan nga umanay di panakapukaw mo di kwarta? Naman pa interest lang dahil di kapawat mo nga nagpapa-interest. Nga panakadusam. Baka tumawat sakit mo, bahala ka. Aging ka manunemi nga saan nga nag-interest pa iti asawa. Adarig iti kong daway manunemi nga slakayat na nga ulitin. Dumitla tayo nga iti customer na nga umay kang kuwana. Kaoten na ti puunan. Ti mining grocery. Saan ko na ka? No. Ti puunan ti grocery. Ket puunan na. Agpautang tayo laing. Kadag iti tagila ko tayo. Saan nga kas? Yung barbarang mabawik mo lang di pukaw ko, awang pukaw mo. Interest lang di gijay. Insublin laeng. Kastat kayarigan na. Di po unam, adad to'y. Di interest na, insublim. Di kami nagpapautang. Na di interest na. Takunak nga roden. Di sobra nga pa nag-interest. Madusa ka. Kasama ko aramatin ti po nanti negosyo pagpautang mo ti kwarta. Kahit mo bumagsak ti negosyo ta, agsubliak ti construction. Agnagam kan, Edna. Saan kan nagpapautang pa ti kwarta? Nadakkel ti interest na. Dito talatang nagpautang. Dito takalakot ta. Kadagi di basit lang ang utang. Sa nadakkel. Sige. Gusto ko na. Aging kamadlaw ko manong nemi. Bamasbasit di kiti customer. Niyapay nga ta. Nang runa manong nemi no kasta nga ti asawak ti agbantay. Kasla kabuteng dang umay gumatangan. Madlaw ko manong naimik at nagrigat nga maibos na kitista. Kat binulan hindi nga mamindwa ka nga ba naggatang. Tapos nung masupusupan na ginimaksan nga tagila ko. Ito narigat pa yun makabulan. Niyapay. Edna. Apay. Awa di madmadlo mo. Adang harod eh. Sila mabutang-butang na kita gumatang. No, adda ka. Siguro na kita umayagandat kumangumay, no, adda ka, kita kita umutang. Patin samad na tinegosyo na, kahit may ramaraman nga pakatusaam. Ano ko mga minti basol ko? Tayo kunak nga ruden. Ito gun-gun udam kahit mapaadom ti may gamang makawarta. Nga dahil talaga po nang agpautang ka, iti dakil nga interes. Na parang na ngay. May ramraman pa yung tinegosyo ta. Sige. Bamdaan mo no niya ti problema. Aging ka manong nemi nga danang ipadamag kanya. Maluglugi kay samatin. Adang amin dakil kakompetensya yo. Kakompetensya ko na. Malagi pinuliyot ni Loida. Apa ni Loida? Nabagsang nga ang ka nagpakita na. Manipod iti nabayadan na kompleto ti utang na. Sambutan ng mimay. Ngayon po ta, di makilada di inted mo. Isumutin tinagpuunan na. Ti makadakes. Nuan niya ti tagilako na isumutagilako yo. Ti ang makadakes. Imbababa na ti presyo na. Ngayon ti presyo yo. Anya? Kinumpitensya na kami? Manong Nemi, napangkupinas siya ni Loida. Oh, Manong Dani. Anda ka? Sorry ha. Nabayagan ni sana nakapasyar. Sa kala pumasyar ngamin no taga sa pula man. Busy kas makita.
Saan sabit na mini da ito. Dakam lang sa timini. Ada doon sa mati produkto yung ta kami. Malaksid ka na ito dapat doon nga delivery service mi nga mangidanon ka di grocery items ka di awaway. Iti kalkalingan na nga presyo. Kahit mo sawin. Saan lang nga di customer yung at umay dumanong o gumatang dito No di idanon nyo mismo ka di awaway. Nga nalaklakapit yung presyo da nga kada kita grocery iti kabisera. Ay, okay lang. O rebasit ganan siya, no alis to ngagpuligos, diya kung mapiso nga ganan siya, no maminsa nga pulo ngagpuligos, di sa nga pulo. Kasi la dumakilmat lang. Kasi la 10 pesos bila ganan siya, gana nga. Na-competensya, tip. Adot nagaw mo customer mi. Ang mo ko na intikasta. Manong, dada giti customer yo, handa mo imay dito ya. Baka na sa bali nga kakompetensya ito asa siya. Nakadadayo tayo mi. Huwag nga rod, nagadayo. Baka na sa bali nga grocery, iti asidagyo. Kung saan nga dito yung manong. Ilakla kayo nga medyo presyo yo. Hindi mamuak talaga ng ina Sino nga may tinagtad ti presyo? Ti asawak. Ilakla kayo. Barang mapasubli yung matlang ni customer yo. Di ba kad pa ng balbari ti asawang? Naimot ka di pa lang nagpautang? Sobra di di pa nagpautang na. Agasam nagpautang pa iti 1 million iti may mesang tao. Ano Ngam nagpukaw ti tao. Nabroken. Tinegosyo mi nagpapautang. Oh my God. Maruglugi pa hindi ko rosary mi. Diya ka mo, no? Anyat basol unay ti asawak tapos numadusa kami. Ngayon ti advice ko, ilakla kayo ba sit presyo? Tapos nalikas ta, agsubli di kiti customer yo. Dakil ti pamatik, manong Dani, nga saan nga ta kami ti kakompetensya yo. Ada sa bahali kakompetensya yo. Baka kabagyamat lang. Baka balbalsan di lang ti asawam, baka no, dadig di kundaw nga napaspasak tanda. Sige. Sorry. Tati atap ko kit sikat ng kompetensya ka na kami. Nagadayo tayang kot yan yung manong. Kano ang problema mo kahit mo umutang, pautangan ka. Uri ang interest na. Tapos nung kasta kita, dumakdakal pa itipunan nyo. Isublikan ka dito 50,000 so pautang mo kaniya. Kapag kung isublim ka, isublim mo din. Haan, di kahit ko sa pautangan kami. Diyan ka sa pulan tipunan. Di ka sa pulak, agsubli customer mi. Tapno, agwarit ti negosyo. Isunod di ko nak, babaliwang presyo. Di yun nakatkataklan. Ori piso lang. Nagpaalis to agpuligos. Basit, dumakal ti negosyo. Pudno manong name nga da ka kompetensya mi ta sidag kadi mi napupuutan. Kadigdi kakabagyan mi kakaduan na idi nga customer mi manong name ket nagbali nga customer na. Idamang ko manong name ti presyo. Nagdakkel gamit ti presyo. Iso nga mayat man uno saan ti asawak manong name adda pa kidim babak ori piso lang. Kano adda umay ket umutang manong name pautangan mi. Saan ka nga reklamo pa? Oray ta. Matiwotang na. Oray ta damit limit. No agsobran, no adan 2,000 nga utang. Saan nga umutang? Sige. Sikan ti matungpal, Dani.
Naliks ko na kon. Sige nga rod. Imsang kaglilita ay kasta. Baka ma-stress ka, ma-depress ka. Gapo lang tiyo 1 milyon nga napuko mo. Hamon pa mo na dyan. Kasi kasong ka din anak ta. Ha? I-considerate mo. Di mga sikaso ka na gidibing. Tasyak di mga sikaso. Tinegosyo. Aging ka manong naming nga nagsublimit lang din dati nga customer mi kat di makkel ti grocery mi. Nang runa, iti nalugi mo ten ti kinarebal mi manong. Ta nasurusuro na di aking kuko ti nagsugal. Isong aking kakarig ito, manong nami na progreso pa lang tinegosyo mi. Ngam saan kaming ngam saan agpapautang pa manong nami ti asawak iti kwarta. Agpautang kami kanag iti tagila ko mi nga ada condition nga ada limit iti utangin tunggal maysa. Tapno di kasta ket sa nga mapro. Ket susuro dayta manong nami aging ka nagtutuloy matlang dito nga negosyo kadadan iti college kang padpadar tuwang anak mi akan nakananama iti panakaedad kadakwatin na ranya ka masagbayan. Nagbalingan na singad ti pamilya ni Loida kada kami ti pamilya mi manong. Tabigbigan na dit 50,000 pesos ngayong pabulod ko. Nisot ng rugyan ta nagpunan tinapintas mo itan nga negosyo da. Saan nga dakas tagpautang ko na da? Ngayong depende ti klase iti panagpautang. Dito nga ron, ti pagkasalitak, manong, kadagyaman naklaunay ti anos mo, nga nangurnos, kalpasan nga nakinsed kang kadi Italiana, kadagyaman ang itilaing mo nga nang ibasa ket sapi kumat, andamat na ibating nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagitipadak nga di mga ken nagbuya, tuoy nga ron dagyaman nga pagayam mo, Danny. Thank you, Danny. Siya man ti mo umutang.